Hi guys, we're going to do the flowers. Patsy glaze, green, black, and translucent molder bottles. So yeah, let's start natin. We're going to mix black. So wala tayong moss green. Nakaraan kasi moss green yung ginagawa ko. So, mix na yung black translucent.
version ng bottle. Hindi nakuha yung details na nakalagay yung wine. Ito, kita yung grapes. So yun, ang gagamitin natin ay metallic pen. Metallic brush. SDA metallic brush. Color gold. I-brush lang natin siya sa takip muna. Okay, dito na tayo sa gitna. Pinaka-body ng bahay. So, paint lang natin siya ng buo. Grapes, mamaya ipipaint natin siya ng acrylic and yung leaves. Isang metallic brush ang gagamitin natin ng kulay. Ito may details din ng wine. Nakalagay kasi siya sa mortar. Details na lang ng label, may wine ka na. Ang kinaganda ng metallic brush na to, madali siya matuyo. Ayan, dry na siya. And madali din siya, if magbubura ka, pwede yung wipes. Madali lang din siya burahin. Let's go to acrylic naman. Pwede na siya i-paint ng acrylic. Ang gagamitin natin ay blue. Paint the blue ng Art Ranger. Okay. Mas bet ko yung blue kasi kitang-kita yung details ng grapes. Though yung sa nauna ang ginamit ko ay red na hinaluan ko ng blue, kaya siyang violet. So yun, ganda rin naman, nasa sa inyo naman pa ng kulay gusto. So yun, dito naman tayo sa leaves ng grapes. Ang gagamitin natin ay itong green or mint green na SDA metallic brush. And you're done. See you in our next video.